kaibigan, magluluto tayo na ngayon ng pinakbit. Sariling style. Bicol style. So, tingnan natin yung mga sangkap natin. May kamatis, bagot ba? Sahog. White onion, dahil wala kaming pula. Rich kasi kami. Tapos yung bawang guys, kung gusto nyo ng mabango, huwag nyong balatan. Ang sitaw, okra, lubi-lubi sa Bicol, iwan ko sa ibang city, paminta, magic, baka naman. Tapos ito, kalabasa. Okay, bago natin lutuin yung mga ating sangkap, hugasan natin yung mga gulay. So, simulan na natin. Mantika, happy pista. Baka naman! Kunti lang dahil may tayong taba. Ito lang natin na kunti. Oh, yung taba, unahin natin yung taba, prito. Para mag-produce pa ka ng mantika. Yan. Wow! Okay, luto na ang ating medyo brown lang yung ating pangsahog. So, sabi lang mo natin. Pwede natin lagay lang dyan, oh. Para hindi agad yung sama dyan. Natin yung bawang. Naamoy nyo? Mabango? Hindi. Okay, sunod na natin yung sibuyas. Alright. Para mas malasado, yung sibuyas, ganyan lang. Half lang siya. Kamatis. Medyo half cook na ang ating sibuyas at kamatis. Ihalo na natin yung sahog natin. Diba mabango? Tapos, sabihin natin yung paminta. Bali, gigisayin natin yung pang sahog. Para malasa yung sahog. Sunod na natin itong kalabasa. Unahin natin itong kalabasa dahil medyo matigas siya. Matagal maluto. Alright. Wow! Takpan natin mga 5 minutes. Susunod na natin yung sitaw. Okay, 5 minutes na. Tingnan natin. Ayan, medyo luto na. Isusunod na natin yung sitaw. Alright. Wow! Tapos, lagyan natin ng kunting tubig para madali na siya magluto. Ayan. Tapos, takpan ulit. 5 minutes ulit. Okay, habang nag-aantay tayo, magsaing na para sabay na pagluto niyan, luto na rin yung sinaing. Okay. Yung pala, nandito pa ako sa probinsya dahil pa ako ngayon, inuubo. Bawal pa sa amin pumasok kapag inuubo sa trabaho, kaya hindi pa ako nakabalik ng Maynila. So kaya nandito pa ako ngayon sa probinsya. Tagaluto. Okay. Naabag na. Wow! So pwede na siguro natin ilagay yung malambot na gulay. Lagyan natin yung okra. Tapos itong lubi-lubi. Manapulot ko lang dyan sa daan. Okay. Oh. Okay. Konting asin. Okay na. Okay, lagyan natin ng oyster sauce. Yan. Kunti lang. Ito na yan. Mix, mix. Magic sarap. Kunti lang dahil ayaw natin ng masyadong MSG. Tapos lagyan natin yung sili. Ako kapag nagluluto ako, pag may mga kakain na bata, nilalagyan ko ng konting asukal para medyo matamis-tamis. Kunti lang.
Baka maging ginata na yan. Okay lang. Medyo may lasang tamis-tamis lang. Okay na yan. Tapos, okay na yan. Hainin na natin. Ihain na natin. Tikman. Ayos. O, tikman mo, cameraman. Okay na, sorry. So, patayin na natin. Sarap. Ito na. Okay guys, ito na yung ating niluto na pinakbit. Bicol style. Ayan. So, salamat sa mga nanood. Pwede nyo gayahin yung aking niluto o aking recipe. And see you soon sa Manila. Baka next week na sa Manila na ako. Medyo paisa-isa na lang ang aking ubo. So, bubiyahin ako baka Sabado o Linggo. Okay, salamat guys sa panonood. Pa-comment na lang kung nagustuhan nyo sa comment section. Recipe. Kayo, anong recipe nyo? Paborito nyo sa Bicol? Lutong Bicol. Anong gusto nyo? Lutuing Bicol. Okay, thank you. Bye-bye!